Tuwa yang mo tingnan kaya paano ko may inimeranda. Iya, gila na. Ngaya. Ako na ba sa minute ako na ba saan? Ay, ang nga ba? Atrani ka na yan na yun. Atala. Iya, ako. Ayo tayo sa kanya, kasi hindi na nagdaralag. Dari ang bebe kaya. Kaya magkaya tuwa niya ang kagaya sa tawon. Ang mo. Bali ang tawon. Ora ba sa upat mo na gawin niya. Ang saupo yung beses na ba na Ayo ka na arom dabdo man. Ako na itano mo kawain, naroon na ako puno mahal sa tabi ng karawam, dapat ako sa tatay. Ako na matapos